Hinitikan tiklog. Bungaw mo lang ata. Nanugan ati kahit kau. Nagturod kamot nga gawis din nanuga na. Gapulatawan maperdit taro pa mo. Ato yung rupak ti perjam. Wan, reject taro pa mo. Parehas nga na perdi ti rupanan. Ukis sa badag ito yan, makariri kayo. Sige, gaba kayo. Pasok naman, kalbit ng mga lapayag na. Ano, kasi lamang nangyari, naliday ti Pasko. Maria Josep, Santissima Trinidad. Sa paan nga nagtambay ating taon. Ay. Apa nyo ko kamtoy boy? May samait. Slay na buya lang nga may isa nagtugtugo di ko Subdivision. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Siguro oray nga raw. Humusmang pitay. Nga laki tating nga taon. Oring ka nagkagururay dito boy. Awan ti sumampay. Natatalino ti tao tatan. Madi nga bubon. Ang mudar aramidon dan. Sigurado ka? Nakakunamay? Dalat ta, dalalo no, pinasuksukan da. Sa bagay. Darat ta. Siyempre, oras ka mamad. Awatan da ka tipo kwarta. Madi nga awatan. Ngam da kanya matan Awatan, ngam pilyam. No sino tinatinaw. Diba? Am I correct? Sa bagay, naraditawatan no, talagang nalintig pa ilati, pinagpanpanunot na. Makausao ka mga lintig-lintig. Kakilo-kilo mo ta panuno mo. Napaisi ka, straight yati utak mo. Ha? Ipa-x-ray mo man no, makita mo straight tata. Extra nga ibagbagam. CT scan ko nam Di ba pang ulo ajay? Mukong ka nga talaga. Uray niya tan, basta pang ulo. Andres, dajibartik tuling. Kapag naman ti pagtutungtungan yung aduan. Duwa nga tambal. Kinabartok ko di namisang altaw. Nagado nga mabalin nga pagtutungtungan ita, alangan nga si Kapay. Supaya, napakialam may kanyam. Totoo kayo mo lahat ang aduan di. Ang talamin naman. Sagot kon. Sagot ko. Kapay nalaman korta amount. Tumira man natin Nagtakaw man Purkit kasi ti tsura kon, takaw manain. Paano nagibilag yun karuba may. Abay dati ka robam, pari tinga taltalon ti balayo. Ape, balay may ajar, titingat talon. Kubo-kubo mi lang ajar, pag inanam mi lang, no, mapambanog kami. Nice. Race house ajar. Pag inaanaan kan, pag sal-sal suitam ay nati balay daya Andres. Dahil ito pagpupuste. Tugtupuste, apay kalapatay. Tok-tok de pusti, pikalapatay. Naramid da mo nga martinisin. Kasla kami, bilit nga mo yun. Bilight, ating tsura, tayo mat Dayo mo ba kay bilay? Ay ararawan boy. Medyo asidag. Takas din kasi ding iwan na kay nay. Si ka Andres, tayo nagpatirtirahin Libre na kayo nag-retara kayo. Kas tanak pa Lakid ni Benin nagado nga awisim at apay madida palubusan ti asawa na. Kaya dugdok ko lang ajay. Pakatawaan ka lang si. Da Andres bag mo na to. Da mo ti kabarbaro nga rupa nga kadwa daw. Andres, doon nakalubos ng kabayo na Nga kabayo nga ibagbagam. Andres, bak. Pwede dararawang nga kadwa ito. Ha? Yung narawang ay pagpagam? Tao. Tao kaya? Kung ano ararawan nga kalkalpas na nagkutkot. Pesi natin baak. Naguyaw mutayin. Urang lang ipusayin. Pabayaw.
Andres, presi nato yang. Naggimas lagi nga pisangan tingiwa nan. Di mo mo. Pisang lang ang iwanan, pisang ang pailay. Suna ni Ben. Ben? Ben Diesel? Maday, Ben Crudo Bartek, nga nalugi. Kasi ka, nanagamaw. Ha? Madimdam-damagan na yun. Madi kamot kahit nga makamamaw. Tanga matin baak. Sa kagdamag-damag. Madi na nga tanga-tangaan. Madi na kabisadaw. Baka bagbagag tarupam. Ha? Bagbagan? Baka madi kag tama. Sa bagay, ako nagbaliw tarupa maun. Maskula daw. Maskulado tarupa. Oh, tana kayo man. Ginayaw kayo ka. Pare-parehas tayo mo lang tao. At tingamin lay. Ang sangko na pala, ang baga nag-arawan ako. Kasi katium mo na. Sumungsong adak pa ilang kabayo tayo bagbagamon. Kagpay sumo lay. Kagpay sumula di bagbagak. Tal na kayo man, apo, kapay, kasi titaw to. Dati rapas ngiwat na, dati pasbano ngiwat na, at dati durbab ngiwat na. Mas pasagidan naksabak. Urong iwat ti pagtutungtungan eh. Supay abaak. Nya, matamaan ka. Tupay reklamo nga nakapuspus kol tasungaw. Ha? Nagtala ka man ta. Mali mo kasi ka tikatungtung ko. Subsubak tang iwa mo kahit. Apo. Naguyong lagi tato nga rarawan niya. Igisa ka ti kamatis kahit. Padasam ah. Sao ka nga sao. Kamakitam ti makikita. Ay na. Parehas kayo mo lang nga sao. Naglabang kay kit din. Sao kayo lang nga sa ito. Supay ah. Ano ta pinitikan kay titlog? Ha? Hinitikan tiklog. Bungaw mo lang ata. Nanugan ati kahit kau. Nagturod kamot nga gawis din nanuga na. Gapulatawan maperdit tarupa mon. Ato'y rupak ti perjam. Wan. Reject taro pa mo. Parehas nga da perdi ti rupanan. Ukis sa badag ito yung makariri kayo. Sige ka pa kayo. Pasok ka man, karbit ng mga lapayag na. Ano yung nakita natin ng taon? Oh, karbit naman ulit lapayag na. Gakaya ta. Nauyong na talaga natin ng tao ah. Kasi Ikaw. kuman pa yung kaya. Pilumaban nakyagi sa amoy. Kukutunto pa mabutan ka. Da kayo, naginubal kayo katuwa. Tanay, sumsumon ka ni bunga. Ano? Lumabang ka? Maday. Apo, nagadukuton. Kutunto pa mabutan ka. Yung talaga di uminumay. Balita nga gapapan. Nanyatar tapanuno mo ganyan talatan ang agarutan tan. Tan, sagot mo ah. Wan! Agaro daw. Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong ka-shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 ka-shampoo. Extremely foamy ka shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin ng mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano bang iniintay mo? Check out mo na yan!